active lagi ka sa tanaw. Ingon ka nga loaded ka karon, pero naaramanin mong like sa akong old post. Di story at ikaw reply, pero naaraman ka sa story sa uban why. Mura ko pending for sa imong life, imong time na para sa uban, pero ako gi-archive. Di na lang kung mamutaan na kay kabalo na ko sa tubag, busy ko, sorry. Pasangil na di I'm busy. Truth is wala lang kagana sa ako. Adi na nga ko kailangan ng apology. Kay klaro na ako na tong option B. Pasangil na di I'm busy. Ayoko pa feel na dumanin ko. Kung wala na kagaling na daw na choke kay sakit pa ng paasa nga wait plano wa text ni mo. Gimingaw ko kapalaw ko nga di na mutual. Ginapagos na lang ni mo imong kakugalingon mo reply. Gusto lang ko honesty, di na filtered na polite. Okay ako, basta klaro lang nga dili na ko. Dili mo pabugat nga tao, pero di pa feel yung mga burden ko. Kada next time mo masama na, kay kapalaw na kumawan ng sunod nga plano. Pasangil na di I'm busy. Truth is wala lang kagana sa ako. Adi na nga ko kailangan ng apology. Kay klaro na ako na tong option B. Pasangil na di I'm busy. Ayoko pa feel na dumanin ko. Kung wala na kagaling na daw na choke kay sakit pa ng paasa nga wait plano wa text ni mo. Pasangil na di I'm busy. Truth is wala lang kagana sa ako. Di na ako kalingon, easy sa akong kaugalingon. Wala na talabot. Pasangil na di I'm busy. Truth is wala lang kagana sa ako. Adi na ako kailangan ng apology. Kay klaro na ako ra tong option B. Pasangil na di I'm